Kamusta na? Welcome sa Panlasang Pinoy! Ngayong araw na to'y magluluto tayo ng squid ball pansit canton. At ito yung kompletong listahan ng mga ingredients na gagamitin natin, kasama ang sukat ng bawat isa. Handa na ba kayo? Mag-umpisa na tayo! Ang una nating gagawin ay mag-iinit lang tayo ng mantika dito sa isang cooking pot. At kapag nag-umpisa ng uminit yung mantika, pwede na tayong mag-isa. Ilalagay lang natin dito yung ating bawang. Dinurog ko lang yung bawang. At pagkatapos nito, ilagay na natin yung sibuyas. Dilaw na sibuyas ang gamit natin dito at hiniwa ko lang ito ng maninipis na piraso. Gagamit din tayo ng celery sa recipe na ito, pero optional ingredient lang. Haluin lang natin ito at pagkatapos ilagay na natin yung parsley. Yung parsley naman, ang gamit natin dito yung tinatawag na flat leaf parsley at tinatad lang natin to o hiniwa lang natin ng maliliit na piraso. Sa oras na lumambot na yung sibuyas, ilagay na natin yung squid balls. Hiniwa ko lang ito sa kalahati. At bukod sa squid balls, pwede kayong gumamit ng chicken balls, ng lobster balls, at kahit na ng fish balls. Yung fish balls na kapareho ng korte, hindi yung flat ha? Lulutuin lang natin ito ng 2 hanggang 3 minuto. Pagkatapos, ilagay na natin dito yung ating carrots. Yung carrots naman ay hiniwa lang natin into thin strips. Haluin lang natin ito. At ilagay na din natin kaagad dito yung ating cabbage. Pwede tayong gumamit dito ng napa cabbage o peche baguio at pwede rin tayong gumamit ng ordinaryo na cabbage. Ituloy lang natin ang pag-isa hanggang sa unti-unti nang lumambot yung gulay. Ngayon naman, ilagay na natin dito yung toyo. At sundan natin kagad ng chicken broth o ng chicken stock. Hahaluin lang natin ito. At pagkatapos ay papabayaan lang natin na kumulo yung liquid. Kapag nag-umpisa ng kumulo yung liquid, ilagay na natin yung pansit canton. Tatakpan ko lang itong ating lutuan. Alam nyo, tinatakpan ko ito dahil habang kumukulo yung liquid, nagke-create ito ng steam. Imbis na mag-evaporate yung steam, natatakpan itong ating lutuan kaya na-absorb lahat ng pansit canton. Mapapansin niyo, lalambot na itong pansit canton natin, makaraan ng 2 o 3 minuto lang. Hindi pa to ganun kalambot, pero medyo malambot na to para ma-handle natin. Ibig sabihin yan, mas madali na natin itong ihalo dun sa mga ibang ingredients. Ituloy lang natin ang paghalo. Pagkatapos ay maglalagay lang tayo dito ng ground black pepper. Pagdating sa ground black pepper, pwede nating ilagay ito sa umpisa pa lang ng pagluluto o sa bahaging ito. Makaraan nating malagay itong ating ground black pepper ay ituloy lang natin yung paghalo. Dahan-dahan lang yung paghalo nang sa ganun ay hindi natin maputol yung pansit canton. Pagkatapos ay tutuloy lang natin ang pagluto sa mahinang apoy hanggang sa tuluyan ng masipsip ng pansit yung liquid. Salamat sa pagnood! Huwag niyo sanang kalimutan na i-like itong ating video. Iniimbitahan ko rin kayo na mag-subscribe dito sa ating YouTube channel nang sa ganun ay ma-notify kaagad kayo kapag may bago tayong upload. Ito na ang ating squid ball pansit canton. Tara, kain na tayo.